trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yan. Di ka na nadadala, be. Ano, ilang beses ka na ulit niloko, ha? Ilang beses? 3 beses, nakita mo, nagchat-chat dun sa ex niya. Tapos nandiyan ka pa rin. Anong gagawin mo? Yung sahod mo bukas? Saan gagastusin? Wow! Magde-date pa kayo, magsasamgyupsal pa kayo ulit. Di ka na nadala, be. Scoop, ginagalit mo si Maratoni. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, pinag-uusapan natin na medyo marami tayong malungkot for today. Malungkot kasi nga ngayon ay July 14, tamang hintay sa sahod bukas. At bukod dyan, alam kong marami naman sa inyo, lalo na ikaw, feeling ko broken-hearted ka. Ano ba yung mga madalas yung pinag-aawayan? Alam ko na. Nasabi niya sa'yo na biglang tumataba ka raw, no? Ano, wala nang bloom. Wala ka ng glow at blooming sa katawan. Puro na lang lamon pa more. Well, sabi ko nga kanina, pag-usapan natin yan. Siyempre, hindi naman natin maiiwasan sa mga oras kapag broken-hearted tayo. Dalawa lang naman yan eh. It's either lalamon ka, kakain ka lang ng kakain. Bahala na kung tumaba, wala akong pakialam. Basta malungkot ako, kakain ako. Or, trip mo rin naman na matulog lang. Wala, buong araw ka matutulog, tapos mag-play ka pa ng mga malulungkot na... Yan, Pinoy na Pinoy. Malungkot ka lang, nag-play ka pa ng mga malulungkot na kanta, di ba? Dito ka lang. Maganda naman mag-play kung dito sa Love Radio ang pagpe-play mo. Pero kung minsan talaga hindi din maiiwasan yan, may kanya-kanya tayong trip kapag ka broken-hearted. Kung trip mong lumamon, ako dati, na broken-hearted din ako. Dati, ang pinaka-ginagawa ko is, syempre, tutulog lang ako. Ayoko kasing tumaba. Natutulog lang ako, tapos nandun ako sa sulok. Sasabihin ko, Mama, sinaktan niya ako. O bakit? Kasi raw ang taba-taba ako na... Ayun. Diba? Minsan check rin natin. Baka naman mamaya, kaya ka pinapabayaan o kaya ka iniiwan kasi napagbabayaan mo na yung sarili mo. Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung mukhang broken-hearted ba yan. Mukha bang kapalit-palit yung katabi mo? Oh, mukha naman magagawan pa ng paraan, B. Baka naman kaya pa. Ayan, konting tangos lang siguro ng konti. Konting toothbrush. Sige, mamaya. Bibigyan kita ng mga iba't ibang klaseng trip. Trip na kung saan pwede mong tulungan ang iyong sarili para naman hindi ka masyadong matagal makapag-move on, B. Ay, sige na, mamaya. Relax ka lang muna. Wala pa! Bigla ka naman. Humahagulgul. Ala! Maya-maya muna. Makinig ka muna ng feel good music. Ito, favorite kong song to eh. Here's another song brought to you by Saja Boy. Soda Pop. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number